kamaton nga rin si maton sa kung di ka tribo ka maton no. So nagtawag kasi sila pag-perform din sa mga aga sa ating Kinagyan Festival sa Iloilo. Yes, so ano ba? Pag-idait ni kamaton no? Ano yan? Pag-idait puro ni kali mga pag-idait mga kamaton ha. So nagtawag ta kamaton sa subong aga gali sa aton nga Kinagyan Festival mga kamaton. So thank you sa tatlo ka warriors ni sing tribo pag-idait to. Yes, salamat kamaton. Yes, so kamaton yung bago lang ako na agyan to tatlo ka tribo gali. Tribo pag-idait so mga kamaton warriors, tatlo ka warriors to. So mapantay tali sa ila pag-perform. Hindi ta kasulod to. Wala ta bayad. So sa state dancing lang tagali mga kamaton makuha na. Maulat-ulat sila diyo, so katao din sila mga kamaton na. Yes, so update kami kamaton. Thank you. So kita bangko ang tribo Bulawan. Naka-perform na ka mo pre? Naka-vlog ko na sa YouTube. Dahil kamusta yung perform nyo? Okay man tao? Okay. So shout out na lang sa channel ni Maton. Shout out. Okay. Sige, shout out. Yes, sino ka nilar? George Choreographer sa Yes, si George Alec Choreographer sing Bulawan nun kamaton na. Kita mo dito eh. Kamaton. Sa ako na kamaton. Are. Ito na muna ang tribo Bariano, no? Yes, so yes, thank you. Umpisa ni Mrs. Maton. Nag-perform na kaya. Yes, nag-vlog ko sa okay, ano yun, upload ko. Wala mo nito eh. Nagpapakongin ang bloto. Ikot ka, Baryo. Get out. Yes. Tingkat. Champion dance mong. Ini kita mga tibo pa na. Okay, ang muna nila. Pangatlo ng testing tribe mga kamatona. So, magulan nila nagkakot din rin. Tribo panay. Okay, salamat. Okay. Yes, so mapanay ang mga kuha nilang mga dancer. Yes, tribo panay. Okay. So, nag-start na sila galing sa ilang state dancing ng mga kamatona. Yes, so muna eh. Hindi ko sunod kay Stephen na yung person na artist na share lang.
na tapos sa iba ng pag-perform na yun. Thank you. Thank you mga So, amo ni kamaton last live na ni nga naga-perform. Pero nga mo ni Juan, street dancing na ni kay maton mo. Yes, so makita na ni mga kamaton. Okay, so kamaton na rin ang picture ng Tibo Ilongano. Last live na yung mga kamaton. Yes. So, kita na rin ako. Yes. Set out! Yes, nag-exit na yung Tibo Ilongano. Thank you. Happy din ang mga kamaton. So, viva! Viva Señor Santo! Yes. Viva, viva! So, enjoy lang kami ni Mrs. Matumisyan. Wala kami magbayad sa ticket. Magbayad lang kami sa Kigaran Anay. So, do conforme naman kami sa among sitwasyon yo. Init. Tatadala yung mga nyagada. Yes, so, tatawin yung mga kamaton na. Thank you. Happy dinagyan. Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Thank you. Thank you sa dinagyan 2026. Thank you. Tibo Ilongano. Yes, so, bunga to ikot champion ta. Naka-vlog ka sa YouTube ba? Aga, wala kasi ito. Oo, vlog ko sa YouTube. Are. Sa tao na yun. Tibo Ilongano. One. Shout out Tibo Ilongano. Gago sa mga kapatid. Yes. Sa tao na lang sa inyo, pan nga matabyon sa bunga lubugin niya daw. Yes. Thank you. Thank you sa inyo. Thank you, kapatid. Yes. Thank you. Tibo Ilongano. Oh, kita nyo. Kita nyo mga kapatid, no? Banderitas na din, kita nyo ba? Wala. Amo ni kataway, amo ni ka buring ka tama kapatid na nasa binagyan. So, iskan dari mga banderitas. Kita na yung kapatid. So, obrahan na rin po sa balay.